Hi everyone. So so for today's video, we're gonna talk about yung mga kailangan yung gawin or mga importanteng kailangan yung gawin once you land in Canada. This one in particular is BC. 'Di ba? Kasi may mga iba-iba yung mga kailangan each province, kasi dito sa BC may parang may MSP, sa other provinces I don't know. So, but I'm not gonna be talking about it. It's gonna be Kat, kasi nga sikat naman yung go through sa process na yon, hindi ako. And so yeah, so Kat's gonna tell you all about it. Hi guys! So, ayun na nga, pag-uusapan natin yung mga basic na mga kailangan nyong gawin or mga kukunin nyo pagkadating nyo ng Canada or pagkadating nyo specifically dito sa BC, kasi yun na-mention ni Kim na yun lang naman yung na ano namin talaga na experience dito sa BC. Eto guys, assuming na may accommodation na kayo, meron na kayong na-book or nahanapan na marentahan. So, first, pagkadating nyo dito, ano nga ba ang mga gagawin niyo? Ito, naglista kami ng mga 5 unang gagawin nyo pagkadating nyo dito sa BC. So, unang-una nyong gagawin is, kukuha kayo ng social insurance number nyo or yung SIN. So, yung SIN, guys, yung SIN, ito yung nagsisilbing parang your identification dito sa Canada. So, makukuha nyo to, guys, sa Service Canada offices or any locations ng BC Service Canada offices dito sa BC. So, ito yung pinakauna nyong kailangan gawin, kasi yung SIN, ito yung gagamitin nyo para mag-open ng bank accounts or mag-apply ng job, or kaya mag-qualify kayo or mag-a-apply kayo for any government programs, kagaya nung nangyari sa amin. So, yung next naman is yung pag-set up nyo ng bank account. So, yung pag-set up nyo ng bank accounts, guys, merong iba na nagsaset up na ng bank account dun pa lang sa Pilipinas, pero ang dami nilang questions, ang dami nilang tanong. If you're an international student, mas easier naman na dito na kayo mag-set up ng bank account nyo. So, kagaya na minention ko kanina, yung SIN nyo, isa yun sa mga requirements na mag-open ng bank account dito sa Canada. And, normally, kung mag-open kayo ng bank account, especially if you're an international student, meron na yung kasama na parang credit card, parang complimentary na credit card for international students. And kung magtatanong kayo saang mga bangko kayo makaka-open ng bank accounts, marami, yung karamihan sa binubuksan or sa mga bangko na pinupuntahan nila yung yung TD Banks, yung Scotiabank, yung RBC, CIBC, and Coast Capital, I think, and HSBC, I think. So, yeah, pero yung mga karamihan, guys, na pinupuntahan yun mga students na pinupuntahan. Scotiabank pala. Ewan ko kung na-mention ko yan kanina. Next is yung BCID or your BC driver's license. So, guys, kung may driver's license na kayo sa Philippines, or kung yung non-professional or professional driver's license sa Philippines, pwede nyong dalhin yan dito sa BC or dito sa Canada, and you are free to use or to drive around BC for 90 days. 90 days lang valid yung driver's license sa Pilipinas, given na professional or non-professional driver's license yan. Hindi yung student permit na or student driver's license. Dapat yung professional talaga or non-professional driver's license. So, pwede nyong gamitin yan, pwede nyong dalhin yan dito at magagamit nyo yan pag nag-drive kayo around BC for 90 days. Dapat,
within those days, nakapag-set up na kayo or nakapag-schedule na kayo to change your driver's license to BC. Kasi hindi na yan siya magiging valid for after 90 days. And, yun na nga, sa BC driver's license. Guys, kung wala naman kayong driver's license sa Philippines, and kung wala kayong, anong tawag nito, any sort of driving experience sa Philippines, or kung meron man kayong driving experience sa Philippines pero wala kayong lisensya, mas mabuti po na kumuha kayo ng BC ID or yung BC identification card nyo dito sa BC kung wala kayong driver's license, or kayo yung BC services card, kasi alam nga naman, mag-walk kayo around BC, pupunta kayo ng school, mag-work kayo, bit-bit niyo yung passport nyo, bit-bit niyo yung SIN nyo, bit-bit niyo yung permits nyo. So, mas mabuti na po yung meron kayong BC ID. Also, yung mga BC ID or yung mga identification cards, yun po yung nagamit nyo, pag-present nyo kung saan kailangan i-present yung identification nyo. Your ID, ganun. So, yung sinasabi kong BC Services card kanina, eto, maglilid to sa pang-apat natin na item or yung kailangan yung kunin, yung Medical Services Plan or yung MSP. So, yung MSP po guys, kailangan po talaga siya. Pagkalapag nyo dito sa Canada, hindi lang po yung SIN yung kailangan yung kunin pagkadating nyo dito. Kailangan nyo din po kunin yung MSP or yung Medical Services Plan. Kung wala po kayo nun, pwede po kayong kumuha ng private insurance. Pero mas mainam na kunin nyo yung MSP kasi nga sa government yun. Pero guys, gusto lang namin iset yung expectations nyo na yung MSP, libre nga yung medical mga services dito sa Canada, pero ano lang yun, for medically or necessary services, like siguro yung panganganak, yung mga ganun, and yung mga medically required examinations or mga diagnostics ba tawag nun, yung mga x-rays whatsoever. But anyways, for more info, pwede nyo i-visit yung website ng BC, yung gov.bc.ca. Tama ba? Yeah, yun. Pwede nyong gamitin yun. And if kung magtatanong kayo kung meron bang fees yung medical services plan dito, starting nung September 2019, September 2019 guys, lahat na mag-e-enroll or lahat na mag-register for medical services plan, libre na po yan. Pero, for our international students, kagaya ng mga international students natin na darating dito sa Canada or sa PC, magbabayad po tayo ng international student health fee na nagkakahalagang $75 per month. So, yung mga work permit holders na natin dyan, yung mga landed immigrants na dito na permanent resident na darating dito sa Canada, wala na po kayong babayaran na monthly fees for your medical services plan. Magre-register na lang kayo, and then you can enjoy the benefits of kung anong naka-cover sa medical services plan natin. On the other hand, yung mga international students natin, sila yung magbabayad ng international student health fee na yun nga yung nagkakahalagang $75 per month. So, sa mga medical services plan natin, you may want to get a private insurance para sa mga mga services na nagre-require ng mga specialista, like for example sa cases ng ipin or dental surgeries or mga kung anong kailangan ng specialista, hindi po covered yan ng MSP natin. So, at saka also, kung may private insurance kayo, at least kung lalabas man kayo outside BC, covered kayo ng insurance. Kasi yung medical services plan natin, dito lang yan siya sa BC talaga. And then, next, and yung final natin na kailangan natin kunin pagdating nyo dito sa BC or sa Canada,
is yung phone plan. So, guys, kung magtatanong kayo, pwede bang magdala ng own device or pwede bang gamitin yung phone niya sa Philippines? Yes, pwede, pero hindi po guaranteed yan na walang issues na ma-encounter like yung compatibility issues. Kasi, syempre, kailangan siyang compatible sa, ano tawag nito? Ano tawag niyan? Yung coverage something ng Canada. Syempre, iba na yung ano nyo dito, iba na yung gagamitin nyo, iba na yung network nyo, network pala. Kasi nga, andito na kayo sa Canada. Kung gagamitin nyo man yung phone nyo sa Philippines, just make sure na open line siya and compatible siya sa network dito sa, sa Canada. And, kung magko-question kayo kung ano ba yung klase ng plan meron dito sa Canada. Guys, sa Philippines, alam ko meron tayong prepaid na plans. Bayan na kung saan maglo-load kayo, saka na siya magagamit. Dito sa Canada, meron tayong postpaid. So, yung postpaid, ito yung mga plan, hindi naman siya kunwari, pero plan siya na nag-a-avail ka ng mga services sa phone nyo or sa provider nyo, and then may certain month or may certain date ng month kung kailan na sila babayaran. Also guys, babalikan ko lang yung phone or pag-bring nyo ng sarili nyong device. Kasi kung mag-open kayo dito ng phone plan and then wala kayong device, minsan or normally, pag nagkukuha kayo ng phone plan dito sa Canada, and newcomers kayo dito sa Canada, magre-require yan ng credit check. And I think mahirap yan mostly sa mga kababayan natin na pupunta dito sa Canada or bago dito sa BC kasi nga wala pa silang record or anything. So, I think advisable or I suggest na kung meron man kayong friends na andito na sa Canada or meron ng syempre may history na or may sarili ng line dito sa Canada na may phone lines na or may phone plan na, baka pwede kayo makisuyo or mag-ask ng favor na pwedeng mag-open ng another plan under sa name nila para makakuha kayo ng phone plans. So, if magtatanong kayo saan kayo makakakuha ng phone plans, marami dito guys. Sa mall, meron. And then, may mga pop-up booth naman or may mga iba't ibang locations naman yung mga phone or mga providers natin dito sa Canada. Marami kayong makikita. So, merong Rogers, merong Talos, merong Fido, yung mga maraming booth or maraming stores na makikita nyo. Ano pa ba? There are cheaper ones too. Oh yeah, Freedom meron. And then yeah, so I think hindi ko rin na-mention kanina no na kung hindi man kayo makakapagdala ng sarili nyong device, pwede kayong kumuha included na sa plans nyo. So, kung bago yung device nyo, babayaran nyo rin yan on top sa monthly or phone plan nyo na babayaran nyo. But, yun na nga, karamihan sa mga newcomers natin dito sa Canada, mahirapan silang kumuha ng mga bagong units kasi nga, magre-require ng credit check. But, yes. True. And make sure to canvas kasi maraming mga cheaper deals. Ang pinakamahal is Telus, Rogers, and Bell. Yeah. Totoo yan. I think nagkaka-average yan. For phone plan lang, average na plan nila is 75. Average lang yan ha. That's without the phone. Yes, Usually, ang phone is $50 to $60 per month if you're gonna get the newest models. Totoo. So, yeah, I think yan yung mga basic na gagawin nyo or kukunin nyo pagkalapag nyo dito sa Canada. So, again guys,
yung kailangan nyo is yung SIN first. And then yung pangalawa, yung pag-set up nyo ng bank account. And then pangatlo, yung BC identification nyo or yung driver's license nyo kung may license kayo, or yung BC ID. And then yung pang-apat, yung medical services plan nyo, kailangan yung mag-set up din nun or kailangan yung kunin din yun. And then yung pang-lima, yung phone plan. So, yun po guys. Sana ay nakatulong sa inyo yung video na to. And I think, kung may mga questions kayo, pwede po kayong mag-message sa amin sa Facebook page namin, sa KimCat Buhay Vancouver. KimCat Buhay Vancouver? Yes. Pwede po kayong mag-message sa amin doon kung may mga questions kayo. And mag-comment din kayo kung may mga questions kayo guys. Itatry namin na mag-answer sa makakaya namin sa base lang din sa mga na-experience namin. And if kailangan man ng more information, magbibigay kami ng mga websites kung saan pwede niyong puntahan. So, thank you so much guys for watching. Hope you enjoyed this video and hope nakatulong siya. So, don't forget to subscribe. See you in the next vlog. Bye!